flowers. Cannot live without them. Hindi kompleto ang bahay pag wala sila. Ayan. Ayan sila. Guys. Thank you all for watching. Yan sila ang aking mga kasama dito sa bahay. Ayan, pag wala akong trabaho, sila ang lagi kong kausap. Ayan, kinakausap ko yan sila guys. Especially my Daisy. Kaya ang Daisy ko, lagi ko silang binubula. Sabi ko, ang ganda-ganda nila. Tingnan mo ang reply. Guys, minsan ganun din pala ang plants. Kailangan mong bula-bulahin para unlimited ang flowers niya guys. Ayan, hindi siya nawalahan talaga ng bulaklak. Thank you all, DC. You are too lovely. Dami niyang flowers. Okay guys, that's it for today. Just share yun. Dito ako sa aking terrace. Ayan ang aking harap sa aking apartment. Diyan for establishment. Yan yung maliit na yan. Yun ang building ng Japanese time. Pinipreserve nila. Ayan. At doon sa kabila, singkong at mga hotels. Yan. Ang harap na aking bahay. Hindi naman. Ayan sila. Okay, thanks for watching guys. That's all for today.